Hello guys! Watch up again and again. Kumusta kayong lahat guys? So, in today's video guys, I will show you how I cook the okra here in Saudi. So, we will make a soup, okra soup. So, tinatawag po ito sa mga Arabic is bamya. They call it bamya. So, it's just only a very lazy recipe guys. Kasi, madalian lang talaga siya. So, yes guys, and without further ado, let's begin guys. And if you're new in this channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para magiging updated po kami yun sa ating mga coming videos in the future. And don't forget to like and share if you like my video. Onion. So this is an Arab version guys. Ganito lang kasimple yung pagluto ng okra dito sa Saudi guys. So, tapos mag-add tayo ng isang bawang o yung garlic. Oh. And then we will put na the okra. Ito po yung okra natin guys. So, ilalagay lang po natin. And then ilalagay natin yung chicken stock na magic. And then maglagay din tayo ng little amount of salt, ajinomoto, and then some little spices. And then we will use the tomato paste. Okay. Lagay lang tayo ng konting amount ng tomato paste. And then, lalagyan na natin siya ng tubig. And then, pakuluin lang natin until na maluto siya. Maglagay na po tayo. Add some water para may soup siya. Mas gusto ko kasi yung ano guys, yung okra soup. Masarap siya sa ano, sa isama sa rice. Pag kumain ka ng rice, masarap siya. Kung sa Bisaya pa guys, is dali kay nimo matulon ang rice, ang luto. Ayan, hintayin lang natin siya. Pakuluan lang natin siya. So, sa mga tamad dyan, magluto. And then gustong magkain kasama ng sabaw na may okra. So, ganito lang siya ang gagawin niyo guys. It's very simple. So, hindi ko to nagawa sa Pinas guys. Dito lang. So, ganito lang ka-imported yung pagkain namin dito. Yung gulay natin na okra. So, ganito lang talaga. Stir it para ma-mix yung tomato paste. So, magiging red yung kulay ng sabaw guys. Kasi may tomato paste siya. Masarap talaga siya guys pag kumain ka kasama with kabsa guys, yung kabsa tapos ito okra soup. Ay nako, gagana talaga yung pagkain. I'm sure mauubos mo yung isang platong kanin. So ayan na siya. It's boiling now. The water is boiling. So, tatakpan po muna natin siya. We will cover it. And we will simmer it in just only 5 minutes, guys. And then, maluluto na siya. Mabilis lang kasi maluto yung okra, guys. So, ayan. Tatakpan po muna natin.
And then hinaan natin yung apoy para hindi siya okay. And then ito yung kabsa natin, guys. This is for a kabsa. Wow, this is a chicken. So I put a lemon, black lemon. So ayan yung para sa kabsa natin, guys. So ayun na siya, guys. Luto na siya. And yan. Luto na po siya. So, ito na siya yung finished product natin, guys. So, ayan na siya. Kainan na. Wow! Yung kabsa natin, guys. Ayan na siya. Ayan na siya. So, hintayin na lang natin hanggang sa matapos maluto yan. So, itong sauce na to, guys, ito yung ilagay natin sa chicken, guys. So, para mas magiging masarap siya. So, ayan, guys, kainan na po tayo, guys. Kain na po tayo. So, ito na po yung ating kabsa. And ito po yung bamya, yung okra. So, let's eat. Father, we thank you for this food. Bless this food and accept this food. Jesus. It's so delicious. Lamig na kayo. Ito po yung ano natin, guys. Yung okra na sabaw. It's really good. Perfect for kabsa. Lamig kayo, guys. Manyod to.
Sarap talaga guys. So, kain tayo guys sa mga gutom dyan. Mm. Mm.